wala lang sa inyo. Nandiyan. Ang ikaw pa na yung sa bumabak sa akin, hindi napapansin. Gumagano Lalo sa pagkamalapit sa tao. Kita ko na. Nakikita mo kapag may practice sa ano mo, lagi din na yan. Grabe yun. Ito may crack sa mukha ng buhay. Magkano daw? 8? Meron mo na yung 8 ano, 9 sa kanya. Kaya. Bilang ito. Wala siya?
Bali para to. Ayan. Ayan. Go. Tignan mo eh, para makita. Mali. Tapos ka na nagkaba? Tapos ka na? Mas marami natin. Ang mister. Ano pinapagawa? Ano yung nakabuong? Yok ka. Sis, na nasa ibabaw lang ako sa ano. Lumalaki ito sir. Meron pa rin Malaki ito. yan dyan? Yan, nasa ano. Nasa ibabaw lang naman to, wala ito kasi kung yung bukol, gumagalaw. Sa ibabaw lang naman yan. Pero pag yung bukol, ayaw mo. Kasi ano lang po ito. Sa ibabaw lang ito. Ayun. Ayun. Oh. Pero ito, lumalaki dito. Ano yan? Tinatanggal dito. Hindi lang po sa akin. Dito, yan. Dito sa akin. Hindi naman. Ito yung babaw ng Dalawang may kitchen dyan. Yung ano ni Galo, yung pagda ni Papa na rin in-order ko. May bago rin yan. Tawakan ko siya. No. Medyo school, no?
Mas malaki yung buko ni dati ni Perfect sa akin. Mas Mas marami siyang lamig sa akin, no? Ang pangalaw ko, kumakonti na rin yun. Yan sigurado maraming galing. Yan, yan daw. Sinabi rin, yung nakakulita. Ang sampaw ka na nakakulita.
hindi na pag ibang Pwede ko sa tema kami.
Ito po kayo ba? Maghanap pa ako. Nakakalimutan lang uminom. Kailangan talaga daw uminom. Kaya po yung punta nyo dito. Ang bago po kayo. Dito nyo po. Kaya nung gabi ayaw nung umaga. Parang tapos sabi niya sa akin, gusto ko ng ano nga, meron sana sasabihin sa akin, nag-inom bang parang mga anak na mamahalan. Kasi talaga po sisingaw yan. Ang process kaya sabi ko nga din. Siguro nakalib sa kanya. Kaya sabi ko. Sinabi mo ba naman? Ako, pwede ko po sa inyo. Hindi kayo ng pinag-dito. Ano naman kaklaseng pinag-relivio? Yun nga po, yung tapos sila ako. Ayun, narinig mo. Yung iskila nung Yun yung parang nagsasabi. Sabay yun.
Kailan? Kasi sisingaw po talaga to. Talagang niya pala ng hindi. Ano gagawin mo namin? Hindi ka na makakatulog eh. Sasakit. Tapos sabi sa akin, talaga to. parang ayaw ko na eh. Sasakit po talaga yan. Kasi nagalaw nga natin eh. Pero, pakiramdam niyo, maayos naman. Naalis na nga yung ano yung dito sa kapatid. Kahit na yung si Triple M, yung mga malala kasi yan. Yung mga parang na yung matagal na na-cross yan. May nakita ko sa kanila, yung bata sa 10 years old. Ganun ako. Nakatali ko sa ngayon po yung sample ng mga kapatid ko. Di ba yung spinal cord niya? Pag ginanong mo raw, dapat yan diretso. Di ba ito yung spinal cord? Dapat pag ganun, diretso yan. Ganun na yung sina, magmula rito nakapasina. Scoliosis po siya. Tapos yung bata, ganun na lakad niya. Nanonood ka dyan. Tapos yun, ninanong mo siya lang yun. Magmula na kinuha mo sa'yo, pinapanood ko yung ano. Dito, huli-huli lang na ano, dapat dito na lang ako sa gano'n. Kaya kasi naano na ako, kaya... Pero paano nga ako nakailan, nakailan ako, hindi mo nawala. Yung pangkaskas ko lang, doon ako naka... Kasi nga po, Binigay sa akin yung kasama kong Thailander, yung nga po dinakit yung pang-pan. Dapat pala pagkaroon natin mamaya po, dahil po mga dito po ito, hindi natin dapat ang munisipyo. Buka. Malulungay.
Yung sa mga kasukasuhan yan, Sa paano ako?
sa yung kamay niya. Okay. Okay. Oo! Ang ganda mo. Sa- Diyan likod. Yan. Sarap. Ah,